Dapat may kulay, no? Mga Nordic boys. May drone pala yan, no? Drone nga. Yan o. O diba? Sakto. Diba kakalabas lang? I-vlog mo na yan, par. Oo. Vlog na yan. Vlog na yan. Oh, nandito kami ngayon guys sa King Abdullah Financial District. Cup D. Ayan, with the gang. Yeah, boys. Kamil, oh. Oo. Ayan o. Kahit kami naglakad. Oo. Sulit may drone na. Baka mamaya may fireworks pa yan. O sakto pala dito tayo pumunta talaga, no? Sakto lang, pre. Hindi na kailangan makipagsiksikan sa Pulis, oy, bawal kayo dyan. Boulevard. Yan o, a journey through time. Yan, oh, yan, oh. Par, ang sarap. Ayos. Ay, oo. Isa par. Picture ako kayo. Kaso lang, maayos kaya itong camera. Sa likod kayo, nababasan din yan. Par, one. Baliktad siguro, par. Ganito nga konti. Ayan o, picture si, ayun. Wow, ganda oh. Ngayon lang ako nakakita ng actual na drone show. Ayan, First time ko nakakita. So guys, it's my first time in forever. Ano tayo, selfie. Sige. Wow. Pero timing ako. Ang ganda yung timing natin ah. Wow. So ngayon guys, so in view. Oh yan oh, iba na naman oh. 3 seconds. Oh. Kaso lang busy ako dito sa Ganda kasi, pre. oh, ganda na oh, magiging barko na yan. Oh. From camel transition into barko no. Nakuha ano na lahat, Park? Oh. I-live mo pre sa Facebook mo yan. Ay, i-live natin to. Hindi, magsipuntahan sila dito. I-upload natin. Nandito na. Naka-live ka?